So ayun mga kapantata, nandito po tayo ngayon sa Majo Seaside Resto Bar. Yan. Kasama po natin dyan yung mga kasama nating Pangasinan vloggers sa Team Yuyu. Siyempre kasama natin dyan si Above Normal na nagbabanda dito. Tuwing kailan ka dito tumutugtog? Sunday. So imbitahan mo silang pumunta dito. Punta kayo dito. Asap. So nandito rin yung newlywed natin si Jackie Ringo Vlogs. Yan. Kumusta ang pakiramdam ng bagong kasal? Ganoon pa rin. Sobrang saya at hindi natin alam kung saan napunta yung pera. Shutters go! Abala ka tampol. Nandito din si Uncle Cleppy tapos si Vlogger Girl. Yan. No, what's up mga pamangkin? What's up mga kapantat? Yung babaeng nandun, si Jackie, yung asawa ni Ringo. Nabuo na po yung Jackie Ringo Vlogs. Sarap! Banong TV shirts ha, Shopee, Banong TV shirts. Banong TV, matatagpuan po sa... ayoko nang banggitin yan kasi baka Huwag kalimutan sa Banong TV. So huwag kakalimutan iboto, Banong TV. Banong TV. Everyday happy. Huwag kalimutan. Banong TV. Bali yung price ng bucket nila is $4.99. Tapos with free pulutan, with your choice, dalawa, pero hindi pwedeng magkapareho. Yung ultimate beef nachos natin dito sa Majo Seaside Resto Bar. So, ang pinagkaiba niya sa ibang nachos na makikita niyo sa ibang place and ino-offer ng iba is we do have our pita or tortilla chips fried in-house. So, pag in-order niyo siya, tsaka lang namin siya ipa-fry para fresh and crispy talaga siya pag dumating sa plate niyo. Mas matagal siya maging soggy compared sa ibang tortilla chips. And yung blend ng cheese, garlic sauce natin, and yung mismo beef is in-house made. So, bali, nandito tayo ngayon sa Majo Seaside Resto Bar, located sa may Baywalk, Binmalay. Pag manggagaling kayo ng Binmalay, nasa left side siya. Pag manggagaling naman kayo ng Lingayen, nasa right side. Yung isang bucket nila, 499 pesos. Tapos may pwedeng pagpilian na pulutan, sizzling, pero hindi pwedeng magkapareho. Yan, alright? Rock and roll. Majo, asawa ni? Marie. Ano ba ito eh? Preview.